Study habits, Mhm. ano, yung sa akin, ginagawa ko, hindi talaga ako nagno-notes kasi Oh. hindi talaga gumagana sa akin. So, mula college pa hindi talaga ako nagno-notes. Yung ginagawa ko lang, na may mga handouts na mabinigay yung review center, doon na lang ako nagsa-study. Tapos yung mga hindi ganong na-understand ko na concepts, Hmm. gagawin ko siya ng mga flashcards, digital na mga flashcards. Tapos doon lang yung i-repeat ko buong at least once a week siguro. Tapos talaga sa engineering kasi malaking tulong talaga yung problem solving kasi kahit naman no may chance sa board exam na hindi problem solving ang lalabas, Mm. yung concept sa yung critical thinking talaga magagamit mo rin yan sa pag-answer ng mga exams on mga questions ng mga hindi problem solving. So yun, every day again nag-answer ako ng mga problems, yung mga problem sets na binibigay ng review center. Tapos kung may oras pa ako, nag-explore na ako ng additional na mga topics. Tapos number one talaga yung tulog. Hmm. Dapat kumpleto talaga yung tulog kahit late ka na matulog basta kumpleto yung tulog mo, okay lang siguro yan. Tapos tiwala talaga sa Diyos kasi yung um, last days ng board exam na preparation ko, nagsimba talaga ako tapos sinuko ko sa kanya yung lahat. At Mm. yun, yung nag-take ako ng board exam para nakalman ako kung ano man yung result, parang na-accept ko na si God na yung bahala. Hmm. Kung para sa akin man yan, sa akin man yan. Ganun. Tapos yun yung bagata siguro yung nagbigay sa akin ng performance ko kasi kalma lang ako yung time na yun. Mm. So yung advice ko lang sa mga estudyante at Hmm. dun sa mga nag-aspire na mag-top, ano lang talaga sa college pa lang, pagsipagan mo na talaga. Tapos yung mga everyday na mga gawain, Hmm. if makaya yung best effort mo, ibibigay mo talaga kasi ang mangyayari may mabibuild ka na disiplina slowly. Mhm. Tapos yung skills, may ma-develop na rin ka na mga skills sa be it communication skills or yung skills sa pag-study mismo, may di-discover kaya ng mga strategies na would work best for you. Tapos Hmm. talaga everyday consistency lang talaga, tapos tiwala sa Diyos. Everyday may nagbe-build yan, may compounding effect yan, ginagawa mong 100% effort. Tapos Mm. makikita mo rin yan sa tuwing review season mo. Hindi ka na ganong magugulat sa setup. Ganun.